Kaya po, kahit kung noon matapang naming hinarap yon, ngayon matapang pa rin naming hinaharap mga pangyayari na ito. Despite sa mga anunsyo nila, natatakbo sila, nagagawa nga nilang mag-anunsyo ng pagtakbo nila, tapos hindi sila haharap dito sa komite. Ang mga dating presidente po ay humarap sa mga pagdinig ng mga nakaraan. Diba? Kaya hindi po dapat, no, na hindi, lalo na ngayon mismo, na mga civilians na sila, dapat humarap sila dito sa pagdinig na ito. Wala na raw atrasa ng pagtakbo ng tatlong mag-aamang Duterte sa pagkasenador sa 2025 midterm elections. Ayon mismo yan kay Vice President Sara Duterte na sinagot din ang ilang issue. Ilang araw naman matapos niyan, inanunsyo ng bise na tatakbo bilang senador sa 2025 ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalawang kapatid na sina Davao City First District Representative Paulo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte. Kanina, binigyang diin ni VP Sara na wala na itong atrasan. Ang grupo ni former President Duterte, musulti sila nga gaandam sila magdagan. Si Pulong Duterte, maingon po siya, andam siya nga magdagan ng senador. Ug istoryahan po nako ang mga tao na nakapalibot sa ako ang manghod nga si Baste Duterte. Musulti po sila nga andam po sila or gaandam sila nga magdagan og senador. Yes, oh, kitang-kita naman natin sa mga publicly, no, nagsalita ang mga nanay, nagsalita ang mga relatives ng mga biktima ng war on drugs, ng peking war on drugs ni Duterte. Kaya po, dapat pong makinig ang taong bayan dito sa mga naganap sa kanila. Kasi ito po ay mga karanasan, no, ng ating mga mamamayan. At dapat noon pa sila napakinggan. Long overdue na po ito. Kasi kung maaalala nyo po, kami po sa Makabayan Block, right after 2017, 2018, kami po ay nananawagan na talaga na magkaroon ng pagdinig kaugnay dito sa mga extrajudicial killings na nagaganap sa peking war on drugs ni Duterte. Kaya po, kahit kung noon matapang naming hinarap yon, ngayon matapang pa rin naming hinaharap yung mga pangyayari na ito. Despite sa mga anunsyo nila, natatakbo sila. Nagagawa nga nilang mag-anunsyo ng pagtakbo nila, tapos hindi sila haharap dito sa komite. Ang mga dating presidente po ay humarap sa mga pagdinig ng mga nakaraan. 'Di ba? Kaya hindi po dapat, no, na hindi lalo na ngayon mismo na mga civilians na sila, dapat humarap sila dito sa pagdinig na ito. Kung dati nga nagawa natin yon, dapat lamang humarap ang dating presidente. At of course, sabi natin, syempre may kortesiya ka para doon sa Senado, pero ito kasi yung gravity nung pangyayari ng human rights violations na naganap, abay dapat humarap si Senator Bato de la Rosa dito. Diba? Katulad ng mga pagdinig niya na iniimbitahan niya rin yung ibang mga nasa Kongreso, ganun din naman yung ginagawa natin. Iniimbitahan natin na sila ay magsalita, humarap, sagutin yung mga tanong, lalong-lalo na ng mga pamilya, no, na naapektuhan. Grabe ang mga pamilya na apektuhan. Ito ay mga matatapang na lumabas. Yung mga hindi pa nagsasalita, yung mula Luzon, Visayas, Mindanao, na ipinapanawagan natin na mga kapamilya din na biktima ng peking war on drugs, abay magsalita na rin po kayo ngayon. Ito yung panahon para ipakita natin sa lahat kung ano ang naganap, ano ang nangyari nung nakaraan at ano ang epekto nito sa mga pamilya natin nitong mga pangyayari na ito. Sana po kung talaga pong gusto niya pong harapin itong mga nabiktima po ng sana umatin po si Duterte tsaka si Bato na masagot niya po lahat ng katanungan ng mga pamilyang na biktima po ng EGK. Tsaka sa lahat pa po ng mga karanasan namin na hindi pa kayo, wala pa kayong lakas ng loob na pumunta dito, open naman po ang Congress kung ano yung totoong nangyari sa ating mga biktima ng EGK. Yun lang po. Umaasa po kami na sa haba ng pinaghintay namin na taon, magkakaroon talaga ng hustisya. At kung gaano sana kami katapang na ilabas yung mga sarili naming kwento,
Sana naman po humarap kayo para depensahan din po yung sarili ninyo at marinig din po namin kayo katulad po ng tapang ng mga pinapakita ng mga pamilya ng biktima. I have to realize na ngayon ko lamang talaga narinig ang testimony ng mga biktima. At naniniwala ako na hindi mag-isinungaling itong mga ito eh. Nakita nyo naman na talagang gusto nila ng hustisya sa nangyari po sa kanila. Now, meron tayong due process sa Pilipinas eh. Kung tayo komunista, wala. Pero we have due process. Kinakailangan i-observe natin ang due process na kahit na yan, for example, accused yan, nagkasala, nagkamali yan, he has his day in court. Yun ang nais kong sabihin sa atin lahat. No? Ano man ang kanyang kasalanan, meron siyang araw sa korte. Kaya nga ako, I am even prompted to invite the former president para marinig niya. Marinig po niya ang testimony ng mga taong ito. Makita niya ang mga pangyayari, ang consequences na nangyari. Yun lamang po. I give him respect because of his position, no? Courtesy wise, we are very courteous sa kanya, no? And we have informed him of the hearing that we have today and tomorrow. Pero dahilan sa gravity ng mga testimony ng mga biktimang ito, kakaunti lamang ito eh. Sabi ko, sige, imbitahan na po natin ang former president at si Senator Bato de la Rosa. It is up to them if they would want to attend. Nung maliban po dun sa paglalahat nga nila ng kwento kung paano po nasawi yung kanilang mga akaanak, lumabas din po na meron po palang prosecution lawyer na nagtestigo, meron din po palang parang naging connection yung mga funeraria sa mga pulis. Ito po ba patuloy din po kasama din po ito? Ipapatawag din po natin lahat yan. Oo. Yung prosecutor na yan. Oo. At ang prosecutor dapat, siya po ay lumalabas na abogado din po ng biktima. Hindi eh. Kinampihan niya eh. Hindi yung biktima. Oo. Kaya yan po ay atin din namang tatanungin sa next hearing na gaganapin po namin pagkatapos po bukas. We'll do that. Hindi ko alam kung gaano katagal to, pero tatapusin po natin ito anuman ang mangyayari dito, tatapusin po natin ang hearing na ito.